gobyerno ang Petron. Napamura niya ang presyo ng tubig dahil pinanatili sa gobyerno ang tubig, ang ating MWSS. Napamura niya ang hospitalization, pati na yung dialysis dahil nagpatayo ng kidney center, lung center, ospital ng Bagong Lipunan, lungsod ng Kabataan. Yung napamura niya ang toll fee sapagkat gobyerno ang gumagawa ng mga toll roads, 6 na piso ang pinakamahal na toll fee ng panahon ni Marcos. Yan po ba ay kasalanan? O ang tunay na kasalanan ay yung ginawa mong mahal ang kuryente dahil ibinalik mo sa mga Lopez yung Meralco? Ginawa mong mahal ang gasolina dahil pre-privatize mo sa San Miguel Corporation yung Petron? Ginawa mo mahal ang tubig dahil inilagay mo sa kamay ng Manila Water at Maynilad. Ginawa mo mahal ang toll fee dahil inilagay mo sa kamay din ng privado. Ginawa mo mahal ang hospitalization dahil under private management na ang ating mga government hospitals. Yan po ang mga dapat itanong natin. At mali ba yung ginawa ni Marcos na nagkaroon ng massive irrigation at saka Bank on Wheels, yung Philippine National Bank, Bank on Wheels, na nabigyan ng technical support at financial support yung ating magsasaka, kaya murang-mura ang bigas ng panahon ni Marcos at ngayon ay mahal. So dapat po pagsuriin natin, sino bang mas malaki ang kasalanan sa taong bayan? Yung nag-impose ng privatization, deregulation, import liberalization, o yung nag-impose ng nationalist industrialization and pro-consumer protection? Yun po ang dapat natin pag-usapan dito eh. Kasi ang lagi nilang sinasabi masama ang mga Marcoses. Kasi pagka sinabi mo yung ganyan, it follows na yung mga policies na pinatupad nila ay masama. Kaya atin pong nililinaw na yung mga policies na pinatupad ni President Marcos ay tama. At yan na nagpaunlad sa bansa katulad ng China. Ay kung gusto nating umulad din, ayan din yung policies na dapat nating ipatupad ngayon. Tapos yung mga pinipintang nila na karumal-dumal daw na mga human rights violations, sila naman ang nag-udyok yan dahil unang-unan humawak ng armas o nagpondo ng assassination attempt at yung mga panggugulo. Anong gagawin ng Estado sa harap ng ganyang kasing na... The state has the right to protect itself. Eh hindi naman pwedeng mag-attempt ka sa life ng presidente pagkatapos gusto mo hindi ka makukulong. Pwede ba naman yun? Well, ang gamit lagi nitong mga oligarchs ay yung control nila ng ilang mga media. Yes. Pahayagan, radio, television. At ngayon, itong ABS-CBN may interest na pasamain ang mga Marcos dahil nga, si Presidente Duterte, may association. Yes. Sinisiraan nila. Kasi nga, sinabi na ni Presidente Duterte, gusto niyang tapusin na ang prangkisa ng ABS-CBN. Of course, pag tingnan natin ng Inquirer, sinong malaking... namuhunan dyan ngayon, si Manny Pangilinan. Oligarchs. Kuryente rin, ano? Ang Philippine Star, majority stockholder na si Manny Pangilinan. Eh, siyempre, ayaw din niya lumakas ang pamahalaan na maaaring usiging kaagad siya, ano? Dyan sa mga issue ng kuryente. At kamento, huwag natin kalimutan na ang budget ni President Marcos magmula 1965 hanggang 1985 ay umabot lamang sa 484 billion pesos. Wala pang kalahating trilyon piso sa loob ng 20 taon na kapag pagawa siya ng Bataan Nuclear Power Plant, Philippine Shipyard and Engineering Corporation, Bataan Shipyard and Engineering Corporation, National Steel Mill, Integrated Steel Mill, Pasar. Coco-chem, yung oleochemicals, at napakarami pang iba, mga hospital, mga hydroelectric power plants. Yung mga kilalang-kilalang Pan-Philippine Highway at yes, iba pa. Yes, Maharlika Highway. Ang dami pong napagawa para yung ating mga natural resources ay ma-convert into finished products para ang dapat nating ine-export ay produkto, hindi tao. Pansamantala lamang yung OFW, no? Later on, ang projection ni President Marcos, pagka naayos na yung ating industry, na ko-convert na natin yung natural resources natin to finished products, yung mga OFW babalik na dito at tayo pa mag-i-import ng foreign labor. Eh, ang problema po, hindi po pinatupad yan eh. Kaya hanggang ngayon, 100 million lamang tayo, hindi pa natin mabigyan ng trabaho yung ating mga mamamayan. Samantalang yung China, 1.3 billion, kulang pa, nag-i-import pa sila ng labor. Dahil industrialize sila eh. Tayo, saan napunta yung ating industrialization? Kabaligtaran, nagkaroon ng de-industrialization. Winasak yung National Steel Corporation, winasak yung Pilseco, Baseco, winasak yung Pasar, winasak yung Coco-chem, winasak yung Bataan Nuclear Power Plant, winasak ang ating bansa. Kaya ngayon po, napakamahal ng kuryente, napakamahal ng tubig, napakamahal ng gasolina. Ano po mangyayari sa bansa natin pagka ganyan ang mangyayari? Dapat po magkaroon na talaga ng pagbabago. Kaya nawalaan ako ng gana. Akala ko,
within the constitutional powers na binigay sa akin, kaya ko. Pero sa batas na ito, constitution, even if you give me 20 years, I cannot do it. Maghanap uli kayo ng Marcos. Or someday, somehow, somewhere, that fellow will be elected in the generations to come.